Hey! So, for today's video, gagawin natin tong curl na to. So, meron tayong gagayahan. I-flash ko na lang yung pangalan niya, yung video, yung channel niya dito. Yung hirap pa nga, ang hirap eh. Foreigner siya. May yung dal-dal. Diyan tayo sa tutorial. Ganon or pa ganon. Basta, tutorial lang. Okay. So, gagawa tayo ng, gagayahin natin yung video ng no heat hair curling. Tama ba yun? Wait. Ayan. May commercial pa. Wait lang. So, naano ko na to. So, habang ini-introhan niya yung video niya, na-wash ko na to, napatuyo ko na din. Air dry lang din yung ginamit ko. Tinapat ko talaga siya talaga. Tinapat ko talaga siya sa electric pan. Ang gagayahin nating video ay kay Alex Gaboury. Ewan ko, hindi ko lang paano basa dito. I-flash yun na lang sa screen. Kung sino talaga, kung anong pangalan niya. Ganda niya, no? Kamukha niya si Avril. Ay, yan na. Wait lang. Wait lang. Hahatiin mo daw yung buhok mo. So, okay naman na ako. Wait lang. Hindi siya gumamit ng... Ayan. Hindi naman siya gumamit ng suklay. Oh. Ayan. Ipa-part mo daw. Paano bang ginawa niya? Sections and just bring them forward. Alright, so... Oh, wait lang, wait. Yun. Hinatiin niya sa dalawa. Then, you bring it forward, sabi niya. Tapos, Or a bathrobe, a scarf, some nylons. You just want something that is thin and wala ako nun eh. Ang sa akin, in your hair. ito. And having a more plush rope tie like this. Pwede kaya to, or medyas na lang kaya. Ay, hindi. Pwede siguro to. So, ang ginawa niya, hinati niya, ay, tiniklop niya yung ganon. Sobrang haba. Tapos, meron. Nakita niyo ba ako? Hindi niyo ako nakikita. Nakikita niyo ako. Hindi niyo ako nakikita. Nakikita niyo ako. Char. Ayan. Hinati niya yung hair niya. Wait lang, ayusin ko. Hindi nga ako marunong mag-braid. Sa sarili ko, gagayahin ko pa to. Gagayahin. Yun nga ang purpose ng video, gagayahin natin. So, anuhin ko muna to para hindi magulo yung buhay ko. Tatali natin. Yan. Wait. Pero hindi niya ginawa to ha. Ako lang nagawa niyan. Wait. Wait lang. Sabi niya. Just want to grab like a 2 to 3 inch piece of hair right at your part. So now tightly pull this piece of hair back over the tie, and then you want to bring it underneath so it's wrapped around your tie and back at the front. So a little something like this. Then grab another 2 to 3 inch piece of hair. Mabilis. So, wait. Kukuha daw. Sorry. Ayan. Tama ba? Ano pa ba ako? Kumuha siya ng isang part. Tapos, hinikot niya palikod. Hinikot niya palikod. Papunta sa harap. Ganyan. Then, after niyang kumuha niyan, kumuha ulit siya pa ng isa. Pinagsama niya yun. Then,
Hirapati kami. Inikot niya ulit. Doon, dito. Doon, dito. Saan talaga? Ayan. So, kailangan daw so, itong part kanina, nadagdagan ulit natin. Hirap nito ah. Huwag tayo. Yan. Isasama natin siya. Magsama kayo. Yun yung sabi. Sa video. Ito yung sabi ko eh, kaya. Tapos, ikot. Ikot mo siya ulit. Yan. After mo siyang iikot, kukuhanin mo itong isa pa. Yan. Yung part na yan, tsaka ito. Yan, yung hawak ng buhok. Iikot mo siya ulit. Yan ha. Tapos, ikot mo siyang ganyan. Hirap. Tapos, ito na lang yung natira. Ito sa last part. Pag isasama mo siya dito. And then, ikot mo siya ulit. Yan. Kailangan daw mahigpit eh. Yan. Tama naman siya. Nahihirapan lang ako. Kahaba naman ito. Isa pa. Gumamit siya ng tali. Ito lang Alright, meron. once Ito secure, na lang. if it did loosen up, it's all good. Just give it a little twist away from your face. The tightness is what's going to help create that curl since our hair is dry, so give it a little twist. Alright, so now we're going to wrap them. This step is crucial. If you don't wrap it, it's going to loosen up as soon as you let go, and you'll just have like really soft waves, which are still really pretty, but the wrapping part is key. So just give your hair a little bit of a twist, and you just want to wrap it up away from your face and have it sit right behind your ear. This excess row part. Ayan. Sabi niya, tatali mo lang to, isi-secure mo lang. And then, yan. Tapos, iikot mo pa siya ng isa pa. Ayan, gagamitin mo yung excess na tali. I-secure daw yung pagkahuli. Tsura ko yan. Yan. Hirap na na. Ganyan natin. Ayun. Lock it into place. Okay, how's that? So do like a little something like this. So this twisting part is key to get like really nice defined waves, and it's surprisingly comfortable to sleep on. It just feels almost like a little bit of a pillow. It's nice and squishy. Alright, super. Ayan. So, natapos ko na itong isang part.
Kabilang part naman daw. The other side, same idea. Grab about 2 to 3 inch sections. Ulit lang, And just same. continue wrapping these sections away from your face, keeping everything nice and tight, making sure all your twists are touching. And quick tip: the smaller sections you grab, the tighter, smaller curls you're going to have. All right, once secure, give it a nice twist, tighten everything up, lock in those curls. Wait lang, tapos na agad. Ang hirap naman itong part. Okay. Isang portion ng ganun. Ikot. Lane. Baka, ulit. Baka siya doon. Tapos, kasamahin mo doon. Ikot na kanina. Tapos, ikot ulit. Yan, nakikita eh. Isang part na lang ito. Magsasamahin. Nakangalay. Ayan. Ito na ba? Ayan. Tapos, twist na. Ayan. Tapos, kasamahin din. Yung process lang. Ganyan lang kanina. Mas ko sana maganda to. 20 minutes na dito. Basta yun. Nakakapalit. This time. Ayan. Ito na lang yung marika. So, oops. Make sure daw masikip. Mahigpit. Yung pagkakaikot. Mas maganda to. Parang doon sa ginagawa ko kanina. Ito sa side dito. Ay, turan. Yan. And last part. Sasama mo na siya dyan. Yan. Bukas malalaman natin kung heavy or wali itong pinagagagawa natin. Yan. Diba? Tapos yung naman. Pagdo ka. Kasi hanggang bukas pa ito. Hanggang bukas pa ito naman. Ulitin ko itong isa. Mali. O, di ba maganda to? Bakit? Ano yun? Mukhang tanga. Nag-comment eh. Nana, sabi niya. Sana kulot itong part na ito. Yan. So, tapos na. Ang hirap nun. So, bukas, malalaman natin kung paano. Parang galing, no? Ito, itong part na to. Diba? Mahigpit naman siya. Ang sakit na nga, oh. So, yun. Matutulog lang. Parang i-overnight mo lang daw muna siya. And then, malalaman natin bukas kung have or wali yung ginawa natin. So, update na lang bukas. Bye! Okay, good morning. Hindi na pala siya good morning. Pagkatapos, Okay. So, naka-overnight na to. Yan, overnight na siya. Naitulog ko na to. Tatanggalin na natin. Kung have or wali. Ang hirap niyang tanggalin. Ang hirap din niya ikabit eh. Ayan ang isa. Handaan mo siya kakalasin. Saan na ba yung tubig dito? Hindi ko makita. Wait lang. Okay. Basta kailangan matagal yung shirt.
Nagugulo siya. May naririnig ko yung ingay, yun yung anak ko. Dito siya sa loob ng kwarto. Yan. So, dahan-dahan lang. Okay. Saan ko siya pa? Nagturo kasi ni ate girl. Pwede siya katahan pa ganun. Parang mali. Guys. No. Ano pala nalagay ko na? Hindi ako dito sa isa. Tapos, hindi mahiwalay na siya. Ganda to, oh. Inside na to. Okay. Yan. So, yun yung resulta niya after or overnight. Diba? No heat curling kemen. A, B, C, D, E, F, G. A, B, C, D, E, F, G, A. For me.